Hello, kabayan. Kumusta na? Kung napadaan ka lang dito sa channel ko, pakipindot mo na rin yung red button dito. Saan ba? Dito? Ba? Kahit saan, basta may red button dyan. Ang gusto kong issue ngayon yung tungkol sa basura. Basura na matagal nang isa sa pinaka-problema na natin, mga Pilipino, ay nagalaw. Pero kahit na isa sa pinaka-problema natin ang basura sa Pilipinas, meron pa rin akong naririnig na good news katulad nung pagpapatupad ng batas sa Republic Act 9003 yung pagsasegregate ng basura natin sa mga nabubulok o hindi nabubulok at saka mga plastic na mga bote. Hindi ko alam pati yung mga papers, pero I know na meron na tayong Republic Act na kailangan nating i-sort yung mga basura natin. Tapos yung pagbaba ng mga plastic mga plastic bags sa mga supermarkets o sa mga tindahan, kahit sa mga tindahan na maliliit, sana magawa natin itong pag may pinasusunod yung batas, sana gawin natin yung contribution natin na gawin yun. Kasi hindi para sa atin yun. I mean, hindi para sa iba, para sa atin lahat yun. Tapos yung paglilinis ng DENR. Ano ba yung DENR? Department of Environment and National Resources. Ayan, under DENR, nabubulol na naman ako, nililinis nila yung mga maliliit na ilog, katulad ng mga Pasig, dyan sa Manila, marami niyang mga canals. Nagdi-dream ako kapag dumadaan ako dito sa Belgium sa mga maliliit na canals. Ang gaganda, ang sarap maglakad. Pagkatapos pag uwi ko sa Pilipinas, parang gusto kong halukayin lahat yung mga basura ba. And thank God na, ayun, at least nag-i-improve. Meron akong nababalitaan na paglilinis nga yung mga river warriors. Sana tayo, kahit yun lang contribution natin na wag magtapon na lang. Huwag na tayong maglinis. Basta wag na lang magtapon. Diba? Kaysa sa ungol tayo ng ungol. Pag konting ulan, bumabaha tayo. Paano hindi babaha? Kasi yung mga drainage natin, nababara ng mga basura na tinatapon natin. Tapos sisisihin natin ng gobyerno na hindi tayo makapasok, wala tayong pera, walang pagkain dahil baha. Diba? Kaya lang, may mga matitigas pa rin ang ulo. Lalong-lalo na yung anak ko. Doon sa lugar namin, umuwi ako last time, nagrereklamo yung magbabasura kasi may mga iba pa ring residente na pinaghahalo-halo yung nabubulok at saka hindi nabubulok, na matagal na yata niyang pinakikiusap. Meron siyang daladalang kariton, tapos nag-house to house siya. So kinabukasan, naglinis ako ng bakuran. Pagkatapos, kasi katapat ko ng bahay yung anak ko eh. At saka sa iba na rin para magbigay na sana ng ehemplo. Nilabas ko yung basura, pinaghiwa-hiwalay ko yung mga plastic na Coke, something like that. Yung mga dahon, isang sako. Tapos yung iba, yung iba't ibang klase ng basura sa isang sako din.
Tapos yung malalaking kahoy na nakuha ko, tsaka yung mga hindi naman bato, pero parang bato sila. Kasi nagpa-repair ako ng bahay. Inayos ko mabuti para madali nilang makuha. So, pagdating ng magbabasura, tuwang-tuwa. Kasi isang sakong plastic na pare-pareho ang laman, tapos 4 na halos pare-pareho ang laman. Binigyan ko pa siya ng tip. 100. Yun, tapos, kinabukasan, nakita ko yung anak ko na, kasi meron siyang ugali na yung mga kanin baboy ba, merong kanal, tapos tinatapon lang nila doon, tapos kinakain ng pusa. So sabi ko, pinapagalitan ko siya tungkol doon. Tapos kinabukasan nakita ko na naman siya. Diba sinabi ko sa'yo kako na iipunin mo yung mga biodegradable mo, humukay ka, kahit na maliit lang sa likod o sa harap ng bahay, para doon itatapon. O kaya merong kumukuha ng mga nabubulok, ipunin sa isang container na hindi ninangat-ngat ng mga aso at pusa. Alam niyo ang sagot niya? Sabi niya, "Ma, para yan sa pusa. Nakakaawa naman kasi pag walang kakainin na dumadaan dito." Kaloka. Yung mga gusto pong mag-alaga sa atin ng pusa o kaya aso, kung mag-aalaga kayo, sana kaya nyo talagang alagaan, hindi yung paanakin nyo ng paanakin, tapos hahalba nyo lang sa daan, tapos kung ano-ano ang makakain. Kakaawa naman. Anyway, balik tayo sa basura. Meron parating nag-i-stand out. Meron akong na-research dito, dyan sa Malabon, sa Potrero Malabon, yung kapitana ng barangay doon, talagang tinututukan niya yung pagsusort ng mga basura ng mga residente niya. Talagang dinidisiplina niya yung mga tao doon na isegregate yung mga basura nila sa nabubulok at saka hindi nabubulok. Siguro mga 90% na ng mga residente doon. Kasi hawa-hawa lang yan kapag nakita mo yung kapitbahay mo na ganun ang ginagawa, parang nai-influensya ka rin, which is very, very good. Dito sa Belgium, napaka-stricto nila pagdating sa pagsusort ng mga basura. Hindi ko na siguro iisa-isahin yung mga iba't ibang sort ng pagbubukod nila sa mga basura, dahil humigit kumulang na 15 sort. Meron dyan yung mga battery pa, pati yung mga old TV na kailangan naming ibayad kahit na umaandar pa. Dito sa Grimbergen, kailangan naming ibayad yun. Diyan sa Pilipinas, kayo ang nagbabayad ng mga basura na tinatapon namin dito sa Europa o sa ibang first countries, yung mga katulad ng surplus na TV. I know, naintindihan ko, yung iba walang pambili ng bago kasi dumaan ako dyan Pero yung iba walang pambili ng bago pero may pang-inom, may pang-bingo, may pang-tong-its, pero walang pambili ng TV, may pansabong. Ay,
sasabihin ko na lang yung mga basic ng mga pagsusort ng basura dito sa Belgium. Tulad nung blue, may iba't ibang kulay na plastic kami na nabibili namin sa department store dito sa Belgium. Tulad ng kulay rose, doon namin nilalagay yung mga rest of valve na tawag nila. Kulay red, ay katatapon lang ni Daniel. Siguro kadadaan lang ngayon nung magbabasura. Andito lahat yung mga iba't ibang wala nang laman eh. Dito natitira yung mga iba't ibang klase ng basura. Pero sa ibang municipality, itong ganitong plastic, meron na ring ibang plastic na basura na kulay. Pero dito sa Greenberg yan, hindi pa naipapatupad. So, yung blue sack, doon namin nilalagay yung PMD. PMD stands for plastic bottles. Yung metals, katulad ng mga lata ng sardinas. Tsaka yung drunk carton, yung mga nasa sachet ba na juices. Yan, PMD. Tapos ayan yung mga kulay blue. Ayan. Kulay blue yan. Tapos, meron din yung papers. Iba pa yun. Lahat ng papers, newspapers. Ito yung mga papers. Meron ding schedule ng pagkuha dito. Pero kailangan nakaayos na ganyan. Ayan yung sinasabi kong mga bote. Ito, hindi tatapon yan. Ito, transparent. Iba yung pagtatapunan sa container kaysa sa mga dark na ganyan. Ayan. Naipon ko na ngayon yung biodegradable namin. Tatapon ko na siya doon sa ginagawa naming compost sa labas. Balat ng banana. Pero wag kayong magsasama ng mga tinik-tinik na bangus or tinik-tinik na mga isda. Yun lang mga balat-balat na ganyan. Mamaya dagain naman yung compost nyo. Look how just nice. Look. Kijk. Ongelooflijk. Unbelievable how nice this apple tree. Sana tumagal yung bulaklak nitong apple. Tignan mo, ang liit niya oh, parang bonsai. Pero kung mamulaklak, grabe to the blues. Look at that. Ganda. Para ako nasa paraiso ni. Ay! Bumaligtad. Izen, kano? Wat doe je? Ibu mau aku wala comprar. Halo labas. A la casa trabajo.